inyo. Alam nyo, ang pag-uusapan po natin ngayon ay may kaugnayan dito po sa nakalulungkot na pagpatay kay Governor Roel de Gamo. Nangyari po ito past 9 in the morning last Saturday, March 4. Is it March 4? March 3. Kasi ngayon, Wednesday, ano? 5, March 3. 2023. Past 9 in the morning, siya po ay pinaslang kasama po ang walong katao and 17 injured na mga civilians. Dalawa po doon pala ay from Philippine Army, yung mga security aid ni Governor De Gamo. Unfortunately, hindi po sila nakapag-protect kay Governor De Gamo, Maybe dahil nga po sa tawag ng pagkakataon na hindi na talaga napakabilis ng pangyayari. 41 seconds lamang ayon kay Mayor Janice De Gamo tumagal ang pagpatay dito po kay Governor Ruel De Gamo. At makalipas po ang mga pangyayari, sila po ay tumakas at inabanduna ang katlong sasakyan sa Bayawan City. Ito po ang nagbigay ng lead sa ating mga kapulisan dahil hindi daw po kabisado ng mga suspek ang terrain doon po sa lugar kung saan po nila inabanduna ang kanilang mga sasakyan at ang kanilang mga firearms. Ang mga tao naman... Salamat sa Diyos ay nakipagcooperate at nagbigay po ng information sa ating mga kapulisan kaya po nagresulta ito initially sa pagkakadakip ng tatlong katao na mga ex-army personnel. At kinagabihan, meron pa pong isang nanlaban. Ito po ay napatay din sa nabanggit na labanan. Kinabukasan ng umaga sa isang uh, pagpagagalugad ng ating kapulisan eh naaresto po yung sinasabi na possible leader ng nabanggit po na grupo. Yun po naman ay malupit din ang naging training. Isang Philippine Marine Corps na miyembro at siya po ay maraming specialized training at talagang ang nakalulungkot lamang, ginamit po nila yung kanilang training sa isang maling kaparaanan. Ngayon, ano ba ang latest dito po sa balita na ito kay Governor Ruel de Gamo? Bago natin puntahan ang balita ng ating mahal na Pangulo sa pagbisita niya po sa Burol kanina, e unahin po natin ang tinitira naman ngayon ng mga alam naman natin kung sino tumitira dito kay Sekretary Remulla. Walang iba kung hindi ang mga bantag fanatics. Ayun po sa kanila, pinalalabas nila na ang pangyayari daw po ng pagkakahuli dito sa mga suspect sa nabanggit na pagpatay kay Governor Ruel de Gamo ay Mala Bantag daw po, isang gawa-gawa lamang at tanim ebidensya na isinagawa po ng PNP. Nakalulungkot sapagkat nananatili ang mga tao na ito na naniniwala sa mga pahayag ni Bantag na siya po ay tinaniman lamang ng ebidensya. Kung siya po ay tinaniman ng ebidensya, napakadali lang naman ipagpatunay niyan sa korte na yan ay tanim lamang at mapapawalang sala siya. Ngunit nakalulungkot hanggang sa kasalukuyan, eh parang misto lang natutulog po ang kaso sa prosecution. Galaw-galaw, mga taga-prosecution's office. Eh matagal na po ang nakalipas. Kailan po huling nagsumite ng counter affidavit itong si Gerald Bantag, February 18. Ngayon, hindi pa rin po lumalabas ang resolusyon. Lagpas na po ang sampung araw na sinasabi ng mga abogado na period para resolbahin niyo kung meron po bang probable cause ang kaso ni Gerald Bantag o wala. Going back dito po kay Secretary Remulla, ang balita po kanina, past 1 in the afternoon, sabi po dito sa GMA News Online, sinabi po ni Remulia na ang mga suspect dito po sa pagpatay kay Degamo ay meron pong video call doon po sa Diumanoy Mastermind. basahin po natin ang particulars ng balita. Ayon po kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulia, o kilala po natin bilang Boying Remulya, pero bansag ng mga panatiko ni Bantag ay Bonjing ay pa kailangan ko pang sabihin yun? Gusto ko lang kasi yung pagdiinan yung mga panatiko nito ni Bantag eh, na Bonjing ang tawag po sa inyo, Sekretary Remulya. Ayon po kay Sekretary Boying Remulla, ngayong araw po na ito, ang mga suspect daw po na sa po ng init ng araw na pumatay kay Negros Oriental Governor Roel de Gamo, ay meron pong video conversation sa Dumanoy mastermind sa nabanggit na pagpatay. Inan interview Remulla said, the video the content of which he did not disclose has a probative value in the ongoing investigation. Walang motive na sinabi. Pero yung kausap nila was on video. Ayon po kay Secretary Remulla. A live conversation happened on video with a person na tinuturo. Sino kaya yon ano? There's a probative value. Alam nyo naman ngayon, nag-pandemic. We were all on video. We were all speaking on video. Ayon pa kay Secretary Remulla. Salamat, Criselda Apari, sa iyong super sticker. Okay? Sabi niya, malapit na pong matapos ang investigasyon na sinasagawa dito po sa sa pagpatay kay Governor De Gamo. Noting that preliminary statements given by the arrested suspects, Remulla believes that the end is near for the investigations. Ang banat ngayon dito ng mga panatiko ni Bantag at mga content creator na sumusuporta dito kay Bantag, eh bakit daw paniniwalaan ang mga arrested suspect? Nakakatawa, di ba? Kasi nung una, persons deprived of liberty ang tinitira nila. Pero hindi nila magawang tirahin yung mga testigo na persons of deprived of liberty laban kay Atty. Leila de Lima. Pero kay Bantag, ayon sa kanila, ito daw po ay walang kredibilidad. Pero yung mga persons deprived of liberty na testigo kay Leila de Lima, may mga kredibilidad. Tapos ngayon dito kay Governor Ruel de Gamo, yung mga nahuling tatlo na suspect at isa pa wala daw po itong mga kredibilidad. Natatawa na lamang ako kasi papanong mawawalan ng kredibilidad kung sila mismo ang pumatay. Okay, tuloy natin. I only have read the preliminary statements that were done and I can say that the end is near, he said. Malapit na ho itong masarado. Except for that, all the perpetrators that have not been rounded up. Four suspects are already in police custody while more or less five others are still at large. Police earlier said one suspect was killed in the pursuit operations. Government prosecutors have filed murder and frustrated murder charges against the four arrested suspects in the killing. Ano ba ang pinagkaiba, by the way, ng murder at saka frustrated murder? Simply stated, ganito lang po yan. Kapag ka murder, namatay yung biktima. Kapag ka frustrated murder, hindi po namatay yung biktima dahil po sa timely intervention ng medical assistance o ng mga doktor. Kung hindi dumating ang dok, kung hindi nadala sa doktor, kung hindi na agapan ang sugat na tinamo at ito ay namatay, wala na pong frustrated. Lahat po yon ay murder. Wag naman sana na mangyari. Pero may mga pagkakataon na kinalaunan pumanaw yung biktima. Ano ba ang magiging kaso? From frustrated murder, magiging murder na po iyon. Kasi kung ano po yung end and the consequences ng iyong actions doon ka po ipoprosecute for your violation sa ating batas. Tuloy natin. Gunmen killed Degamo and five others on Saturday. I am sorry, March 4 pala, not March 3. March 4, while he was distributing aid to his constituents at his residence in Pamplona, Negros Oriental. The death toll climbed to 9 The following day, as some of those critically wounded in the attack perished. The Department of Justice previously said it is eyeing placing two of the suspects under witness protection program. In fact, yung dalawa po ay nasa NBI, kinukunan na po ng statement, tapos yung dalawa na iwan po sa PNP Custodial Facility sa Camp Krame. Sino ba ang mastermind? Hindi po natin alam. Pero ano po ang sinasabi po dito? According to Remulla, he saw a statement made by one of the suspects alleging the existence of a mastermind. There's a statement already to the effect that there was a mastermind, but we have to evaluate it properly. He said without giving the details of the statement. Hindi rin po kinukonfirma so far ni Sekretaryo Remulla kung sino po ba o ina-identify ni Sekretaryo Remulla kung sino po ba ang nasa likod ng pagpatay dito kay Ruel Degamo, ang governor po ng Negros Oriental. Ngayon, ano ang pinaka-latest? Bumisita po ang ating mahal na pangulo kanina, past 7 in the evening, o past 6 in the evening, dyan po sa burol ni Governor Degamo. Ayon po sa balita ng Presidential Communications Office, President Ferdinand R. Marcos Jr. assured on Wednesday that justice will be served to the family of Negros Oriental Governor Ruel de Gamo and other victims who were killed in an attack over the weekend. Ano ang, ang ipinangakong tulong po ng ating mahal na Pangulo? Siya po ay nangako ng tulong para po sa mga namatayan, kasama po dyan, yung financial assistance at saka yung mga naiwan na mga anak, mga naulila. Yun po ay kanilang bibigyan po ng scholarship. Oh basahin ko po ang sinabi ni Pangulo. Ano? I just came here para makiramay sa family ni Governor Ruel. Nagtatanong lang kami kung ano pa yung kailangan gawin, paano matutulungan yung mga biktima at pati yung mga nasa ospital ngayon. Nandyan yung mga ibang kamag-anak at asawa ng mga namatay, kaya nakausap din natin. Sinabi ko lang sa kanila na makakaasa sila na magkakaroon ng mustisya dito sa inyong probinsya na naging masyadong magulo na. The chief executive also committed to give educational scholarship to the children of those killed and shoulder the medical peace of those wounded. The president has strongly condemned the assassination of Degamo last Saturday. Ayun po sa ating Pangulo, hindi po sila itigil hanggat hindi po nadadala sa hustisya ang mga may kagagawan po ng pagpatay kay Governor Degamo. In fact, sabi niya rin, this can't go unpunished. Ano? And in an earlier statement ng March 4, sinabi din po ng ating Pangulo, you can run but you cannot hide. It is better for you to surrender. That is your best option. Yan po yung mga pahayag nito pong ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. In addition to the informations na maaari po nating alam nyo na rin naman na ibibigay ko sa inyo, by the way, ito pong si Governor de Gamo was declared the winner of the May 9, 2022 elections last September. Initially, yung governor na si Henry Tevez ang ipinaroklama sa pagka-governor matapos po ang bilangan ng May 9, 2022 national elections. Pending resolution of the disqualifications filed against certain Ruel de Gamo for being a nuisance candidate Last September, inilabas po ng COMELEC ang desisyon nito, declaring Ruel de Gamo R Uniform Eco Lima Ruel, not Rowell. Kasi yung Rowell, yun yung tunay na pangalan nito pong nanalong gobernador. Diniklara po siyang nuisance candidate, kaya ang effect ay lahat ng botong nakuha nitong si Ruel de Gamo as nuisance candidate was transferred to Governor Ruel de Gamo and thereby declaring as winner noong nakaraang May 9, 2022 elections. Pero siyempre, there is always a legal uh, remedy para po sa aggrieved party. Kaya si Governor Henry Tevez ay nag po ng motion for reconsideration sa division ng COMELEC. Yun po ay hindi kinatigan ng division ng COMELEC at nag-file po siya ng panibagong apila sa COMELEC and Bank at inapirma po ito ng COMELEC and Bank kaya po inakit niya ito sa Korte Suprema. Ngunit noong February 14, 2023, naglabas po ng desisyon ang Korte Suprema affirming the resolution of the COMELEC and stating there po, there, uh, there na wala daw pong grade abuse of discretion sa parte po ng Commission on Elections and for that reason naging final and executory ang declaration po as winner nitong si Governor Ruel de Gamo. And after a couple of weeks, ganito po ang nangyari. March 4, 2023, past 9 in the morning, pinatay si Governor de Gamo kasama po ng walupang katao at nasugatan ang labing pitong katao. Yan po ang nakalulungkot na pangyayari dyan po sa Negros Oriental. Patuloy po nating aantabayanan ang development sa kaso po na ito. Pero makakasigurado po tayo rito na tututukan po ito. Hindi lamang ng Philippine National Police bagkos ang ating Pangulo ay patuloy pong natututok dito. Isama na rin po natin ang ating bayan na si Senator Amy Marcos. Ayon sa kanya, this That will be her personal crusade to seek justice for Governor Degamo and eight others. At naniniwala ako na pagka nagtulong-tulong ang legislative branch of the government at saka executive branch of the government at i-amplify po ito sa pamamagitan ng interpretation ng batas ng ating judiciary branch of the government sooner or later malalaman po natin kung sino at higit sa lahat mapaparusahan po ang nasa likod ng pagpatay dito kay Governor Roel de Gamo. Yan lamang ang ating maikling live streaming sa oras na ito mga tol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood pero bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, nais ko munang muling basahin ang inyong mga komento at pansamantala muna tayong magkwentuhan. Ano? Shout -out.